Okay, uh, before we start, let's all pray. Bago po tayo magsimula, tayo pang lahat po ay manalangin. Holy and gracious, our Heavenly Father God who loves us, thank you so much for your grace and great love. Banal at mapagbiyaya namin amang Dios na nagmamahal sa amin, marami salamat po sa iyong daki ng at biyaya. We were born as a sinner and we were supposed to go to the eternal hell because of our sin kami po ipinanganak na mga makasalanan at nararapat po kami na mapunta sa walang hanggang impyerno dahil po sa aming kasalanan. But you have compassion on us and you saved our spirit from the eternal destruction. Ngunit ikaw po ay nahabag sa amin at iniligtas mo yung aming espiritu mula po sa walang hanggang pagkawasa. In this Lord's Day, we have gathered here those who are sanctified with the blood of Jesus in order to listen to your word and also in order to have a fellowship together. Ngayon po na araw ng Panginoon, kami po ay nagkatipon, kami po na mga pinabanal ng dugo ng Panginoong Yesus upang makapakinig po ng iyong salita at upang makapagkaroon po ng fellowship na magkakasama. Whenever we gather together, let us get the spiritual strength through the word of God and fellowship. Nawa sa tuwing kami po ay nagkakatipon, makakuha nawa kami ng espiritual na kalakasan sa pamamagitan po ng salita ng Diyos at ng fellowship. Please help us to understand what is the will of God through the word of God and also please uh, Uh, let us do our best to obey to the God's word through our Christian life. Pakusap, tulungan niyo po kami na maunawaan po namin ang kalooban ng Diyos sa pamamagitan ng salita ng Diyos at gawin nawa po namin ang aming makakaya na sumunod sa Diyos sa amin pong mga buhay Kristiyano. We believe there are newly born again brothers and sisters through the last Grand Bible Seminar and Rosel Group Bible Seminar. Kami po ay naniniwala na marami pong baguhan ang naligtas sa nakakaraan pong Grand Bible Seminar at Cell Group Bible Seminar. Please help them to abide in the church and to continue their sincere Christian life until our Lord Jesus Christ second coming. Pakausap, tulungan niyo po sila na makapanatili po sila sa iglesia at makapatuli po sila sa kanilang buhay krisyano hanggang sa kalawang pagdating po ng Panginoong Isa Kristo. We believe our Lord saved us first in order to accomplish the will of God uh, through our church. Kami po ay naniniwala na una po kaming iniligtas ng Diyos upang maisakatuparan ang kalooban ng Diyos sa pamamagitan po ng aming iglesia. Let us do our best to preach the gospel to the low source. Gawin nawa po namin yung aming makakaya na may pangaral ang Ebanghelyo sa mga ligaw na kaluluwa. Uh, we are praying for the Lobo Batangas Bible Seminar in next week. Dinadalangin po namin ang paparating po na Lobo, Lobo Batangas Bible Seminar sa susunod po na linggo. And also, we are praying Uh, for the uh, District 3 and District 4 Bible Seminar from October 21. At tinadalangin po namin yung paparating po na District 3 at District 4 Bible Seminar sa darating po na October 21. Holy Spirit is with us and work in us so that many lost souls will be saved. Ang Espiritu na ang tumulong at kumilis po sa amin upang marami pong ang maligtas. We are praying for the, all the churches in the, all of the world Dinadalangin po namin ang lahat po ng mga iglesya sa buong mundo, especially uh, Philippine churches. Lalong-lalo lalo na po ang mga iglesya dito po sa Pilipinas. Please uh, protect our church and also please take care of brothers and sisters. Pakiusap, protektahan niyo po ang aming iglesya at tingnan niyo po ang lahat ng mga brothers and sisters. Please give more wisdom and uh, the power of the Holy Spirit to the, all the ministers of the Philippine churches. Pakusap, bigyan niya po ng karunungan at kapangyarihan ng Espiritu Santo ang lahat po ng ministers ng mga iglesia dito po sa Pilipinas. So that they can be used as an instrument of gospel continuously. Upan sa ganun, sila po ay magamit bilang instrumento ng ebanghelyo ng patuloy. Today, there are also some brothers and sisters who are not able to join this Lord's Day sermon. Ngayong araw din po, meron po kami ng mga brothers and sisters na hindi po nakadalo ngayon sa Lord's Day sermon. Whatever they are saying now, whatever they are doing now, please let them do not forget the love of the Lord and please let them continue their, since their Christian life. Nasaan man po sila, anuman po yung kanilang ginagawa, huwag nawa po nilang malimutan ang pag-ibig ng Panginoon at makapagpatuli po sila sa kanila pong tapat na buhay Krisyano. From the beginning of this Lord's Day sermon until the end, the Holy Spirit is with us and guide us. Magpasimula po hanggang sa matapos ang Lord's Day sermon po na ito, ang banal na Espiritanawa ang tumulong at gumabay po sa amin. In the name of our Lord Jesus Christ, we pray. Ito po yung aming dinadalangin sa pangalan po ng Panginoong Jesucristo. Amen. Amen. Okay, let's open our Bible. Ecclesiastes chapter 2. Buksan po natin sa ating mga Biblia, sa Ecclesiastes chapter 2. Uh from verse 22 to 26. Simula po verse 22 hanggang 26. Ecclesiastes chapter 2 from verse 22 to 26. Sa Ecclesiastes sa chapter 2, dito po sa verse 22 hanggang 26. Okay, babasahin ko po. Sapagkat ano ang natatamo ng tao sa lahat ng kanyang ginagawa at pinagpaguran sa ilalim ng araw. Sapagkat lahat ng kanyang araw ay puno ng sakit at ang kanyang gawa ay pagdaramdam, at pati sa gabi ay hindi nagpapahinga ang kanyang isip, ito man ay walang kabuluhan. Walang mabuti sa tao kundi ang kumain at uminom at magpakilagayas sa kanyang pinagpaguran. Nakita ko na ito man ay mula sa kamay ng Diyos. Sapagkat sinong makakakain o sinong makapagtataglay ng kagalakan na hiwalay sa kanya. Sapagkat ang tao na kinalulugdan ng Diyos ay binibigyan niya ng karunungan, kaalaman at kagalakan. Ngunit sa makasalanan ay ibinibigay niya ang gawain ng pagtitipon at pagbubuntun upang maibigay sa kanya na kinalulugdan ng Diyos, ito man ay walang kabuluhan at pakikipaghabulan sa hangit. Okay, the title of today's sermon is The Lord Who Gives Real Joy in Our Spirit. Kaya po ang pamagat po ng sermon po natin sa umagang ito, ang Panginoon na nagbibigay ng tunay na kagalakan sa ating Espiritu. Uh, as you know well, this Ecclesiastes uh, the book of the Ecclesiastes was written by the King Solomon. Gaya po nang alam ninyo, ito pong aklat ng Ecclesiastes, ito po ay naisulat ni Haring Solomon. If you read this uh, Ecclesiastes chapter 2, uh, you can understand what uh, King Solomon experienced. Kaya kung babasahin niyo po ito pong Ecclesiastes chapter 2, mara may kita po ninyo kung ano po yung naranasan ni Haring Solomon. Yeah, chapter 2 verse 1 said, I said in my heart, come now, I will test you with my mirth, therefore enjoy pleasure, but surely this also was vanity. Doon po sa verse 1, sinabi ko sa akin sarili, pumarito ka ngayon, susubukin ko ang kasayahan, magpakasarap ka, ngunit ito rin ay walang kabuluhan. King Solomon, uh, he had a great wisdom rather than any other people. Si Haring Salomon po, meron po siyang malaking karunungan kaysa, kaysa, halip, sa, kaysa po sa ibang mga tao. And also he enjoyed the uh, abundance of wealth. At siya rin po ay nasisiyahan sa kasaganaan po ng kanyang kayamanan. Yeah, he also experienced the physical pleasure. At naranasan din po niya yung physical na kasiyahan. After he experienced all these kind of things, the King Solomon, he concluded according to Ecclesiastes chapter 1, verse 2, vanities, vanities, uh, vanity of vanities, and vanity of vanities, all is vanities. Pagkatapos po niyang maranasan yung lahat po ng mga bagay na ito, napagtanto po niya doon ber po sa verse 2, walang kabuluhan ang mga walang kabuluhan, lahat ay walang kabuluhan. here, Ecclesiastes uh, chapter 2, uh, King Solomon, in order to gratify the his flesh himself he uh he pursued many kind of things kaya si Haring Solomon po o doon po sa chapter 2 upang mag, mag, upang masiyan upang mahanap niya po yung kasiyahan uh, hinanap niya po yung maraming mga bagay yeah, he said how can i gratify my flesh with wine kaya sinabi po niya verse 3 kaya sinabi, How can I gratify my flesh with wine? Kaya sinabi po niya, ano ang mapapakinabang ng tao sa si lahat ng kanyang pagkapagal? And also, he made the work great. It means the, he had a great business. At siya rin po ay gumawa ng napakaraming mga bagay at siya po ay gumawa ng napakaraming mga bagay. He made a garden and planted the trees and flowers. Kaya siya po ay nag siya po ay nagtayo at nagtayo po siya ng mga halaman. And also he had owned many servant, female and male servant. At gumawa din po siya ng mga lingkod, ng mga babaeng mga lingkod. He gathered the silver and gold and also precious treasures. At siya po ay nagtipon ng mga ginto at ng mga pilak. He had also many wives and the concubines. At nagkaroon din po siya ng napakaraming mga asawa. Yeah, as you know well, uh, he had uh, 1,000 the wives and the concubines. Gay po nang alam ninyo, si Haring siya ay nagkaroon ng isang libong asawa. But this is the conclusion if you look at uh, Ecclesiastes chapter 2 verse 11. Ecclesiastes chapter 2 verse 11. Basahin po natin nang sabay-sabay. 3 2 1 Nang magkagayoy, minasdan ko ang lahat na ginawa ng aking mga kamay at ang pagpapagal na aking ginugol sa paggawa nito. At muli, lahat ay walang kabuluhan at pakikipagabulan sa hangin at walang mapapakinabang sa ilalim ng araw yeah here then i looked on all the works that my hands had done and on the labor in which i had toiled and indeed always all was vanity and grasping for the wind that was no profit under the sun yeah it was like a grasping the wind so there was no profit kaya ito po ay gaya ng pakikipagabulan sa hangin, kaya wala pong anumang mapapakinabang dito. As you know well, the most of the people, uh, they are pursuing the physical things and then material things in this world. Gaya po nang alam ninyo, lahat na mga tao po, yung mga tao po dito po sa mundo, hinahabol po nila yung mga pisikal na kasayahan dito po sa mundo. From early morning until the evening, they are working very hard. Wala po umaga hanggang gabi sila po ay nagtatrabaho na sila po ay masipag na nagtatrabaho Yeah in order to make a money and also in order to get the physical things what they need Upang sila po ay kumita ng pera at makuha po nila yung physical na mga bagay na kanila pong kinakailangan And also many people they are trying to get the satisfaction or the happiness through the, this kind of physical things and material things at marami rin po sa mga tao na hinahanap po nila yung kasiyahan sa pamamagitan po nitong mga pisikal na bagay at material na mga bagay. But what the Bible says, as the King Solomon already experienced, although he uh, experienced all these kinds of things, there was no any real satisfaction. There was no real happiness. Ngunit ano po sinasabi na Biblia? Kahit na naranasan na po ni Aring Salomon yung lahat ng mga bagay na ito, ngunit wala pong anamang kasiyahan sa mga bagay po na ito. Yeah, repeatedly he said, Benitio, Benitis. Benitio, Benitis. All is Benitio. Opo, paulit-ulit niyang sinabi, walang kabuluhan na mga walang kabuluhan, walang kabuluhan na mga walang kabuluhan, lahat ay walang kabuluhan. Bible clearly says there's no real happiness or a real uh, joy under the sun. Sinasa malino po sinasabi na Biblia na wala pong tunay na kasiyahan sa ilalim po ng araw. Yes, this world cannot give us the real joy and real happiness. Opo, itong mundo hindi po ito makakabigay sa atin ng tunay na kagalakan sa atin. Bible says we can have the real joy and real happiness from God's hands. Sinasabi po ng Biblia na magkakaroon po tayo ng tunay na kagalakan mula po sa kamay ng Diyos. Ecclesiastes chapter 2 verse 24 sa Ecclesiastes po, chapter 2, sa verse 24. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Walang mabuti sa tao, kundi ang kumain at uminom at magpakilagaya sa kanyang pinagpaguran. Nakita ko na ito man ay mula sa kamay ng Diyos. Yeah. This also I saw was from the hand of God. Yes. Bible clearly says we can receive the real joy and real happiness from God's hands. Opo, malinaw na sinasabi na Biblia na matatanggap po natin yung tunay na kagalakan mula po sa kamay ng Diyos. According to Genesis chapter 2, there is the story of the Garden of Eden. Ayon po dun sa Genesis chapter 2, naroon po yung kwento ng halamanan ng Eden. And the first man, Adam and Eve, the, lived in the Garden of Eden. At yung unang tao po na si Adan at Eva, sila po ay nakatira dun po sa halamanan ng Eden. Do you know what's the meaning of the, the Eden? Alam niyo po ba kung ano po yung ibig sabihin ng Eden? Yeah. The meaning of the Eden, it is the joy. Ang ibig sabihin po ng Eden ay kagalakan. Yeah. So there was the real joy while the Adam and Eve had a fellowship with God. Kaya mayroong pong tunay na kagalakan doon habang si Adan at Eva po ay mayroong uh, pa pakikisama sa Diyos. Before they committed sin bago po sila makagawa ng kasalanan. But Adam and Eve, they were tempted by the Satan and they ate the fruit of the knowledge of good and evil. Ngunit si Adan at Eva po ay natokso po, ng, natokso po ni Satanas upang kuma, kinain po nila yung bunga ng pagkakilala ng mabuti at masama. Because of the sin, yeah, the joy was disappeared. Dahil po sa kasalanan, yung kagalakan po ay naglaho. The happiness was broken. At yung kasiyahan po ay nasira. Yes. So, we should know why Jesus Christ came to this world. Kaya dapat po nating malaman kung bakit po pumarito si Jesus sa sanlibutan. When Jesus Christ came to this world, uh, according to John chapter 2, He made the first the miracle. Kaya nung si Jesus Christ po ay pumarito dito sa mundo, siya po, ay ng, siya po, ay unang gumawa ng himala. In the wedding of the Cana. Doon po sa kasalan sa Cana. Yeah. So, while the people they were in the middle of the feast, the wedding, but uh, they uh, ran out of the wine. Kaya habang yung mga tao po ay nasa gitna po ng kapistahan doon po sa kasalan, sila po sila po yung uminom ng alak. Think about uh, Israelite for the Israelite this wine is very important for the feast. Kaya pag-isipan niyo po ito, ito pong alak ay napakahalaga po para sa mga Israelita sa kapistahan. Yeah, John Uh, Ecclesiastes chapter 10 verse 19 says, A feast is made for laughter, and wine makes merry. Kaya binanggit po sa Ecclesiastes chapter 10 sa verse 19, ang tinapay ay ginagawa sa paghalakhak. Yeah. So, ran out of wine, then means the joy was disappeared. The joy was stopped. Kaya dahil naubusan po yung alak, kaya yung kagalakan po ay tumigil we need to think about why Jesus Christ made this uh, first miracle in the feast of the wedding in Cana. Kaya kailangan po natin pag-isipan kung bakit po ginawa ni Jesus ito pong unang himala doon po sa kasalan sa Cana. This world is like the uh, house the they are ran out of the wine. Kaya ito pong mundo ay katulad po ng isang bahay na naubusan na po ng alak. There is no real joy and there is no real happiness in this world. Wala pong anamang tunay na kagalakan o kasiyahan dito po sa mundo. But Jesus Christ, the turn the water, into the wine. Ngunit sa si Heso Kristo, ginawa niya po yung tubig na ito po ay naging alak. He made a miracle, right? From the water, He made the wine. Kaya siya po ay gumawa ng Himala mula po sa uh, tubig, ito po ay naging alak. Yes, Jesus Christ came to this world to give us real joy in our spirit. Opo, si Yeso Kristo ay pumarito dito sa mundo upang bigyan po tayo ng tunay na kagalakan sa ating espiritu. When we get the salvation, yes, uh, we can experience this real joy through our Christian life. Nang natanggap po natin yung kaligtasan, mararanasan po natin ito pong tunay na kagalakan sa ating buhay krisyano. Okay, let's open our Bible. Unang Pedro chapter 1, verse 8. Buksan po natin sa unang Pedro chapter 1, sa verse 8. 1 Peter chapter 1 verse 8 and 9. So unang Pedro chapter 1 simula po verse 8 hanggang 9. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Hindi ninyo siya nakita, gayon may inyong iniibig. Bagamat ngayon ay hindi ninyo siya nakikita, gayon may inyong sinasampalatayanan. At kayo'y nagagalak na may galak na hindi maipaliwanag at puspos ng kaliwalatian na inyong tinatanggap ang bunga ng inyong pananampalataya ang kaligtasan ng inyong mga kaluluwa. Yeah, here verse 8, whom having not seen you love though now you do not see him yet believing yet you rejoice with joy inexpressible and full of, full of glory. Yes. So when we realize the love of Christ and uh, when we uh, realize the grace of God, we are really happy. Opo, kapag tayo naunawaan po natin yung pag-ibig ni Kristo at yung biyaya po ng Diyos, tayo po ay talagang magiging masaya. Yeah. Uh, 34 years ago, when I get the salvation at the first time, when I realized the love of God and the grace of God, I was also very happy. Kaya 34 years na po yung lumilipas, pagkatapos ko rin pong matanggap yung kaligtasan, ako rin po ay talagang masaya. Yes, it is really true. God gives the real joy to the truly born again Christian. Opo, ito po ay talagang totoo na yung Diyos ay nagbibigay ng tunay na kagalakan sa mga born again Christian. Here our brothers and sisters, all of us that we experience this the joy of salvation. Dito po lahat ng mga brothers and sisters, naranasan po natin yung tunay na kagalakan sa ating mga buhay. Isaiah chapter 61 sa Isaiah chapter 61. Isaiah 61 verse 10. Isaías chapter 61 sa verse 10. Isaiah 61 verse 10. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ako'y magagalak na mabuti sa Panginoon. Ang aking buong pagkatao ay magagalak sa akin Diyos sapagkat binihisan niya ako ng mga damit ng kaligtasan Kanyang tinakpan ako ng balabal ng katwiran, gaya ng lalaking ikakasal na ginagayakan ang sarili ng palamuting bulaklak, at gaya ng babaeng ikakasal na nagagayakan ng kanyang mga hiyas. Yes, in this verse also, I will greatly rejoice in the Lord. My soul shall be joyful in my God. Why? Because He has clothed me with the garments of salvation. Kaya dito po, ako'y magagalak na mabuti sa Panginoon ang aking buong pagkatao, pagkatao ay magagalak sa aking Diyos. Bakit po? Sapagkat biniisan niya ako ng mga damit ng kaligtasan. Yeah, we can say, uh, when was uh, my happiest day in my life? That is, uh, when we get salvation, right? Day of salvation. Kaya masasabi po natin na kailan ba yung pinakamasayang araw natin? Yung araw po nang natanggap natin yung kaligtasan. Yeah. There is the uh, gospel song, the happy day, oh happy day, right? So when you get the salvation, that will be really happy day in your life. Kaya meron pong kanta ng Ebanghelyo, yung happy day, kaya kapag natanggap po yung kaligtasan, iyon e na po yung pinakamasayang araw sa iyong buhay. Yeah. So, we should not forget, uh, our Lord gave, gave us this the real joy when we get the salvation. Kaya hindi po dapat natin kalimutan na ibinigay po sa atin ng Panginoon ito pong tunay na kagalakan pagkatapos po ng ating kaligtasan. Awit 35, sa awit. Psalms, Awit 35. Sa awit 35. Verse 9. Dito po sa verse 9. Awit 35, verse 9. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Kung gayoy sa Panginoon, magagala kang aking kaluluwa na sa kanyang pagliligtas ay nagpapasaya. Yes, he also. And my soul shall be joyful in the Lord. It shall rejoice in his salvation. Yes. So whenever we think about our salvation, we are really joyful. Because we are saved from the eternal destruction. Opo sa tuwing pinag-isipan po natin yung ating kaligtasan, tayo po ay dahil tayo po ay mula po sa pagkawasa. As a truly born again Christian, we should keep this joy, this real joy until the end. But sometimes this joy will be disappeared because of some reasons. Kaya bilang mga born again Christian, dapat po nating maingatan ito pong tunay na kagalakan hanggang sa uli, ngunit minsan yung kagalakan po ay naglalaho dahil po sa ilang mga dahilan. Why? The joy of salvation will be disappeared. Kaya bakit ba na yung kagalakan ng kaligtasan ay nawawala? Yeah, we should know, if you have a sin, the joy of salvation will be disappeared. Dapat po ninyong malaman na kapag ikaw pa ay nagkasala, yung kagalakan po ng kaligtasan ay mawawala. We know the story of the King David. King David Yeah, he was very sincere and faithful. But when he committed a sin, yeah, he lost also the joy of salvation. Alam po natin si David, si Haring David, na siya po ay tapat, ngunit nung siya po ay nagkasala, nawala po yung kagalakan ng kaligtasan. He experienced a lot of the difficulties because of his sin. Naranasan niya po yung napakaraming mga kahirapan dahil po sa kanyang kasalanan. Yeah, he experienced the discipline from God. Naranasan niya po yung disiplina mula po sa Diyos. Yeah, that was a suffering and also trials in his lives. Ayun po yung mga pagdurusa at mga pagsubok sa kanyang buhay. Yeah. Let's open our Bible. awit with uh, 51 Buksan po natin sa Awit 51. Verse 12. Dito po sa verse 12. Awit 51, verse 12. Sa awit 51, dito po sa verse 12. Babasahin ko po. Ibalik mo sa akin ang kagalakan ng iyong pagliligtas at alalayan ako na may espiritong nagnanais. Here, King David, he prayed, Restore to me the joy of your salvation and uphold me by your generous spirit. Why? Since the King David committed a sin the joy of salvation was disappeared kaya dito po nanalangin po si Haring David ibalik mo sa akin ang kagalakan ng iyong pagliligtas at alalayan ako na may espiritong nagnanais dahil bakit po dahil mula po nang siya po ay nagkasala nawala po yung kagalakan ng kanyang espiritu Yeah this uh, Psalms 51 was written by King David right uh, after he committed sin Prophet Nathan the, pointed out his sin. At the time, he kneeled down and then he confessed the his sins. Kaya po ito po ay naisulat, ito po Awit 51, ito po ay naisulat ni Awit ni Haring David at siya po ay at pinunto po ni propeta Nathan yung kanyang kasalanan. And he prayed to God to restore his spirit and then to restore the joy of joy of his salvation. At siya po ay nanalangin sa Diyos na ibalik po yung kagalakan ng kanyang pagliligtas at alalayan siya na may espiritong nagnanais. In our Christian life, it is also the same. As a born-again Christian, if we commit sin, the joy of salvation will be disappeared. Pares din naman po sa ating mga buhay kristyano, kapag tayo po ay nagkasala, yung kagalakan po ng kaligtasan ay mawawala. Yeah. And also, as a truly born-again Christian, when we are far from the Word of God, the joy also, joy in the Spirit will be disappeared. At isa pa po, bilang mga tunay na born again Christian, kung tayo po ay malayo mula sa salita ng Diyos, yung kagalakan din po ay mawawala. According to the Bible, John chapter 1, verse 1, In the beginning there was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Eh? Ang salita ay Diyos. Ayon po dun sa Juan chapter Chapter 1, sa verse 1, sa simula ay ang salita, at ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos. Yeah, how can we have a fellowship with God continuously? Kaya paano ba tayo magkakaroon ng patuloy na fellowship sa Diyos? We can have a fellowship with God through the Word of God. Magkakaroon po tayo ng fellowship sa Diyos sa pamamagitan po ng salita ng Diyos. So, if you are far from the Word of God, it means uh, you will be also far from the God. Kaya kung ikaw po ay malayo mula sa salita ng Diyos, ibig sabihin, ikaw rin po ay malayo mula sa Diyos. So, who is the blessed man? According to the awit 1, uh, verse 2, let's open the Bible, awit number 1, verse 2. Buksan po natin sa awit 1, verse 2. Awit Number 1, verse 2. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Kundi nasa kautusan ng Panginoon ang kanyang kagalakan at nagbubulay-bulay araw at gabi sa kanyang kautusan. Yeah, but in, His delight is in the law of the Lord. And he, in His law, He meditate day and night. Truly born-again Christian, where we can get the joy and the delight while we are meditating the Word of God, There will be the joy and happiness. Bila mga tunay na born again Christian, san ba natin makukuha yung tunay na kagalakan habang binubulay-bulay po natin yung salita? Tayo po ay magkakaroon ng kagalakan. If you are far from the word of God, how can you expect to get the real joy in your spirit? Kaya kung ikaw po ay malayo mula sa salita ng Diyos, paano ka aasa na magkakaroon ng kagalakan sa iyong espiritu? Yeah. This is also one of the important reason we should listen to the word of God diligently through the Lord's Day sermon and also Wednesday sermon. Ito po yung isa sa pinakamahalagang mahalagang dahilan kung bakit po natin kinakailangan makinig na salita ng Diyos tuwing Lord's Day sermon at Wednesday sermon. Truly born again Christian, it is true we can get the spiritual strength through the word of God. Opo, bilang mga tunay na born again Christian, totoo po na magkakaroon po tayo ng espirituwal na kalakasan sa pamamagitan po ng salita ng Diyos. For the physical life, we should uh, have the food, right? Every day the breakfast, lunch, and dinner at least three times in a day. Kaya sa ating pisikal na buhay, mayroon po tayong pisikal na pagkain sa loob ng isang araw, yung almusal, panangalian, at yung hapunan. It is also same for our spiritual strengths. We also should read the Bible and also we should listen to the Word of God continuously. Para sa din naman po sa atin, na kinakailangan po natin patuloy na makinig at makapagbasa ng salita po ng Diyos. Jeremiah chapter 15, verse 16 sa Jeremias po, chapter 15, sa verse 16. Jeremiah, chapter 15, verse 16. Sa Jeremias, chapter 15, dito po sa verse 16. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ang iyong mga salita ay natagpuan at aking kinain at sa ganang akin, ang iyong mga salita ay katuwaan at kagalakan ng aking puso, sapagkat ako'y tinatawag sa iyong pangalan o Panginoon, Diyos ng mga hukbo. Yeah, Your words were found and I ate them. And your word was to me the joy and the rejoicing of my heart. Yes, this is really true. The truly born again Christian, we will also experience the real joy in the spirit through the word of God. Opo, ito rin po ay totoo. Bilang mga tunay na born again Christian, mararanasan po natin yung kagalakan sa Espiritu sa pamamagitan po ng salita. Yeah. So, if you are far from the Word of God, the joy in your spirit will be disappeared. Kaya kung ikaw po ay malayo mula sa salita ng Diyos, yung kagalakan sa iyong Espiritu ay maglalaho. If you look at uh, Matthew chapter 12, there is the one story uh, When the house is uh uh clean the after the seven uh, the evil spirit the wicked spirit disappeared uh more wicked the more wicked devil the will be occupied kaya ayon po doon sa Matthew chapter 12 na yung isang bahay po pagkatapos pong malinisan yung isang bahay mas marami pong maruruming espiritu yung pumasok doon okay Matthew chapter 12 verse 45 sa Mateo po, chapter 12, sa verse 45. Uh, from verse 43 to 45, babas, uh, babasahin ko po. Kaya't ang makalabas mula sa isang tao ang maraming espiritu, Nagpagalagala ito sa mga dakong walang tubig na humahanap na mapapagpahingahan, ngunit wala siyang matagpuan. Kaya't sinasabi niya, babalik ako sa aking bahay na pinanggalingan, pagdating niya ay natagpuan niyang iyong walang laman, nawalisan at naiayos na. Pagkatapos sa iyong malis siya at nagsama pa ng pitong espiritu na higit na masasama kaysa kanya, at sila'y pumapasok at naninirahan doon at ang humili, at ang kuling kalagayan ng taong iyon ay naging masahol pa kaysa una gayon din ang mangyayari sa masamang lahing ito. When an unclean spirit goes out of a man, yeah, it is already cleaned. So verse uh 44 says uh, he comes, he find it's empty, swept, put in order, right? Kaya pagkatapos po na makalabas ng maraming espiritu, sinabi po sa verse 44 na yung, ito po ay natagpuan na walang laman, nawalisan at naiayos na. Verse 45, then he goes and takes with him the seven other spirits more wicked than himself. At sa verse 45, pagkatapos ay umalis siya at nagsama pa ng pitong espiritu na higit na masasama kaysa kanya. What does it mean? When we get the salvation, uh, we became clean right kaya ano pong ibig sabihin po nito pagkatapos po nating matanggap yung kaligtasan tayo po ay naging malinis na and after we get the salvation we need to fill our heart with the word of god at pagkatapos po nating matanggap ang kaligtasan dapat po na mapuno ng salita ng diyos yung ating puso yeah. otherwise we can uh, we can be also influenced by other worldly things kung hindi tayo rin po ay maimpluwensyahan ng makasalibutan mga bagay. Yeah. So as a born again Christian, when the join the uh, the when we are far from the word of God, join the spirit will be disappeared. Kaya bilang mga born again Christian, kung tayo po ay malayo mula sa salita ng Diyos, yung kagalakan sa espiritu ay mawawala. And also, when we are far from the fellowship with the brothers and sisters, uh, But uh, when we are far from the, the fellowship with the brothers and sisters, the joy also will be disappeared. At isa pa po, kapag namalayo po tayo mula sa fellowship sa mga brothers and sisters, yung kagalakan din po sa Espiritu ay mawawala. Truly born again Christian, they will be happy when they attend the church and also when they have a fellowship with the brothers and sisters. Yung mga tunay na born again Christian, sila po ay masisiyahan kapag sila po ay dumadalo sa iglesia at nagkakaroon po ng fellowship sa mga brothers at sisters. Where is your real joy? Nasaan ba yung inyo tunay na kagalakan? Do you feel the joy when you have a uh, when you spend your time with our with other unbelievers in this world? Kaya nararamdaman po ba ninyo yung kagalakan kapag ginugugol po ninyo yung inyong oras sa mga hindi mananapalataya dito po sa mundo? For example, as a born again Christian, uh, if you like the spending time or doing some other things with the unbelievers, ya yeah, drinking or dancing or the other worldly things, huh? What will happen? Kaya halimbawa, kung ikaw po'y kung mahilig ka po na makasamay makas yung hindi mananampalataya sa pag inom o pagsasayaw, kaya ano po yung mangyayari? You need to check your salvation, whether you are really saved or not. Kaya kailangan mo pong suriin yung iyong kaligtasan kung talagang ikaw po'y ligtas na o hindi pa. Truly born again Christian, yeah, before, before you get the salvation, of course you enjoy the worldly things. The drinking, the gambling, or other worldly things. Siyempre po, bilang tunay na born again Christian, pago po ninyo matanggap yung kaligtasan, kayo po nasisiyan sa mga pagsusugal o sa ibang makasanibutan mga bagay. But after we get salvation, we became new creation in Jesus Christ. Ngunit pagkatapos po nating maligtas, tayo po ay naging bagong nilalang kay Jesus Kristo. So there will be no longer joy in your life if you are close to the worldly things. Kaya wala na pong anumang pangkagalakan sa inyo pong mga buhay kapag kayo po ay malapit sa makasanibutan mga bagay. Truly born again Christian, When you are close to the word of God and when you have a fellowship with the brothers and sisters there will be the joy in your spirit. Kaya bilang mga tunay na born again Christian, kung kayo po ay malapit sa salita ng Diyos at mayroong fellowship sa mga brothers and sisters, mayroong pong kagalakan sa iyong espiritu. Awit 42 verse 4. Sa Awit 42 sa verse 4. Awit uh, 42 Sa Awit 42 Verse 4 dito po sa verse 4 Babasaing ko po ang mga bagay na ito ay aking naaalala naa habang sa loko ay binubuhos ko ang aking kaluluwa kung paanong ako'y sumama sa karamihan at sa paglakad sa bahay ng Diyos, sila'y aking pinatnubayan na may awit ng pagpupuri at sigaw ng kagalakan na pakaraming tao na nagdiriwang ng kapistahan. Yeah, here, when I remember these things, I pour out my soul within me. For I used to go with the multitude. I went with them to the house of God with the voice of joy and praise with the multitude that a kept pilgrim feast yeah before he did but now he was not able to join in this the feast kaya noon po ito po ay kanyang ginagawang ngunit ngayon hindi na po siya nakikisama sa mga kapistahan that's why he was really sad uh, he is really sad kaya nga po talagang siya po ay malungkot yeah as a born again christian if we cannot join the fellowship and if we cannot attend the church how much we will be sad. Kaya bilang mga born again Christian, kung hindi po tayo nakakalook sa mga fellowship, gaano po ito nakakalungkot. The joy will be disappeared in our Christian life. Yung kagalakan po ay mawawala sa atin pong buhay Kristiyano. Yes, our born again Christian, yeah, we can have the real joy through the fellowship with the brothers and sisters. Opo, yung ating mga born again Christian ay may magkakaroon po tayo ng kagalakan sa fellowship po sa mga brothers and sisters. And also we should know Our real joy in the spirit uh, will not be influenced by the condition or environment. At dapat din po nating malaman, yung kagalakan po sa ating espiritu, hindi po ito maeimpluwensyahan ng mga kapaligiran o sitwasyon. What does it mean? We can even uh, rejoice in the middle of the tribulation. Ano pong ibig sabihin nito? Tayo po ay magagalak sa kabila po ng kapigatian. Yeah, real joy in the spirit can be on the environment or uh conditions. Kaya yung tunay na kagalakan po ay mahigit na po nito yung mga kapalig sa kapaligiran at mga at mga kondisyon. Okay, let's open the Bible. Habakkuk chapter 3. Sa Habakkuk chapter 3. Verse 17, 18. Simula po verse 17 hanggang 18. Habakuk chapter 3 verse 17-18 Basahin po natin nang sabay-sabay. 3:1 Bagamat ang puno ng igos ay hindi namumulaklak, ni magkakaroon man ng bungas sa mga puno ng ubas, ang olibo ay hindi magbubunga at ang mga bukid ay hindi magbibigay ng pagkain, ang kawan ay aalisin sa kulungan at hindi na magkakaroon ng bakahan sa mga silungan. Gayon may magagalak ako sa Panginoon, ako'y magagalak sa Diyos ng aking kaligtasan. yeah Habakkuk, he, w he was in the really difficult situation right He had nothing a uh, fig tree may not blossom, no fruit on the vines, though the labor of the olive may fail and the field yeah yeah no food though the flock may be cut off from the fold and there be no herd in the stars yeah he had nothing but he can have a joy. He can rejoice in the Lord. Opo, wala po siyang anuman, ngunit siya po ay magagalak sa Panginoon. Yeah, verse 18 said, Yet I will rejoice in the Lord. I will join, I, I will join the God of my salvation. Gayun may magagalak ako sa Panginoon, ako'y magagalak sa Diyos ng aking kaligtasan. What about our brothers and sisters? Because of the, some the conditions or environment, are you complaining? Kaya, paano naman po sa ating mga brothers and sisters, dahil ba sa ibang mga kapaligiran o, o condition, kayo, kayo ba ay nagre-reklamo? Yeah, I don't have the money and I don't have the good health. I am sick. That's why huh? I am having a difficulties. Wala akong pera, meron akong sakit, kaya nga nagkakaroon ako ng kahirapan. But real joy in the spirit can beyond all these kind of the conditions and environment. Ngunit yung tunay na kagalakan po sa Espiritu, gitan po nito yung mga kapaligiran at ang sitwasyon. Uh, if you look at Acts chapter 16, Apostle Paul and Silas also, while they are preaching the gospel, they were persecuted. And they experienced a lot of the trials. Kaya doon po sa mga gawa, chapter 16, si Pablo at si Silas, habang ipinapangaral po nila yung Ebanghelyo, sila po ay iniusi. They were beaten by the whips, uh, stripes. And then they were prisoned. At sila po ay binubugbog at tinahagupit at sila po ay ikinulong. But although they were in the very difficult situation, they were not uh, frustrated or discouraged. Munet kahit na sila po ay nasa mahirap na sitwasyon, hindi po sila na dismaya o pinanghinaan hinaan man loob. In the middle of the prison, they praised God. Sa gitna po dun po sa doon po sa loob ng kulungan, sila pinuri po nila yung Dios. Acts chapter 16 sa mga gawa chapter 16 Verse 25. Dito po sa verse 25. Uh, verse 24, 25. Simula po verse 24 hanggang 25. Act chapter 16, verse 24, 25. Dito po sa mga gawa. Chapter 16, simula po verse 24 hanggang 25. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Nang kanyang matanggap ang utos na ito, kanyang ipinasok sila sa kaloob-looban ng bilangguan, at ikinabit ang kanilang mga paas sa mga panggapos. Ngunit na ng maghahating gabi na, sina Pablo at Silas ay nananalangin at umaawit ng mga himno sa Diyos at sila ay pinapakinggan ng mga bilanggo. Yeah, at midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God. And the prisoners, they were listening to them. Yeah. While we are having a Christian life, if we complain like other believers, whenever we face some um, difficulties or problems, what will be the differences to the other unbelievers? Kaya habang nagkakaroon po tayo ng buhay kristyano, kung tayo po nagre-reklamo sa ating kinakaharap ng mga, mga kahirapan, kaya ano pong kaibahan nito sa mga hindi mananampalataya? Although we are in the middle of the trials and difficulties, if we are happy and if we can express the real joy in the spirit, other unbelievers, they might think What's that? Why they are always the happy? Huh? Although they are in the difficult situation. Kaya sa kabila po ng mga pagsubok at ng mga kahirapan, kung tayo po'y nagagalak o nasisiyahan, yung mga hindi mananapalataya po, sila po'y magtataka, ano yun? Bakit, sila, bakit pa rin sila nagagala? They also wanted to know this kind of the secret. Gusto din po nilang malaman yung secret, yung lihim po na ito. Yeah, like it is, when we show the real joy in the Spirit, we can also evangelize other people. Gaya po nito, kung tayo po ay nagagalak sa espiritu, magagawa din po nating ma-evangelize yung ibang mga tao. Yes. Previous the former Christians, they did, right? Look at the life of the apostle Paul and other former the servant of God. Kaya yung mga sinaw ng Kristiyano, ginawa po nila ito. Kaya pagmasan po ninyo si Apostle Pablo at yung mga sinaw ng Kristiyano. Yeah, they received the many tribulations and the persecutions while they are preaching the gospel. But They rejoice in the middle of the these tribulations. Kaya sila po nakaranas ng mga pagkapigatian at mga pagsubok sa sa, kanil sa kanila pong sitwasyon ngunit sila po nagalak sa kabila po ng pagkapigatian. Romans chapter 5. Saro ma post sa chapter 5. from verse 1 to verse 5. Simula po verse 1 hanggang verse 5. Okay, babasahin ko po. Kaya't yamang tayo'y inaring ganap sa pamamagitan ng pananampalataya, meron tayong kapayapaan sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan niya'y nakalapit tayo sa biyayang ito nating ating paninindigan at nagagalak tayo sa pag-asa ng kaliwalatian ng Diyos at hindi lamang gayon, kundi nagagalak rin tayo sa ating mga kapigatian sa pagkaalam na ang kapigatian ay nagbubunga ng pagtitiis at ang pagtitiis na nagpapatib, pagpapatibay at ang pagpapatibay na pag-asa. At hindi tayo binibigaw ng pag-asa sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay binuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ibinigay sa atin. Therefore, having been justified by faith, right? Yeah. This means we are saved by the grace of God through the faith. Tayo'y inaring ganap sa pamamagitan ng pananampalataya. Ibig sabihin po nito, tayo po'y inaligtas sa pamamagitan po ng biyaya ng Diyos. Truly born again Christian, we have a real hope in the heaven, which is promised God. That's why in the middle of the tribulation, we can also rejoice. Tayong mga tunay na born again Christian, meron po tayong tunay na pag-asa dun po sa langit, kaya nga tayo po ay magagalak. But sometimes when I look at some brothers and sisters, when they have uh, some difficulties or some uh, problems, they are really frustrated and they are really discouraged because of the such kind of problems. Ngunit minsan po, kapag tinitingnan ko po yung ilang mga brothers and sisters, kapag sila ay nagkakaroon ng problema o ng mga kahirapan, sila ay nadidismaya at pinanginaan po ng loob. But if we have a real faith, we should trust in God. Our Lord will help us and our Lord will guide us. Ngunit kung meron po tayong tunay na pananampalataya, ang Panginoon po yung tutulong sa atin at gagabay po sa atin. Those who have a real faith, they will look at the promise of God. So, in the middle of the tribulation, they shall not be discouraged. Kaya doon sa mga meron tunay na pananampalataya, titingnan mo pagmamasan po nila yung pangako ng Diyos, kaya sila po yung magagalak sa kabila po ng kapigatian. So, In the middle of the tribulation we can also endure this kind of difficulties. Why? Because we have a very clear the promise of God. Kaya sa kabila po ng mga kapigatian, magagawa po natin itong tiisin. Bakit po? Dahil mayroon po tayong malinaw na pangako n'yo. Verse 3 says and not only that but we also glory in tribulation knowing that tribulation uh produce the perseverance and perseverance the character and character hope. Kaya sinabi po at hindi lamang gayon, kundi nagagalak rin tayo sa ating mga kapagatian sa pagkaalam ng kapigatian ay nagbubunga ng pagtitiis at ang pagtitiis ng pagpapatibay at ang pagpapatibay ng pag-asa. Yeah. Sometimes God will allow some difficulties and trials in order to uh, test our faith. Minsan, ipinayintulot po ng Diyos sa mga pagsubok o mga kahirapan upang subukin po yung ating pananampalataya. While we are experiencing this kind of trials and difficulties, uh, we, will, we will have a more strong faith. Habang nararanasan po natin itong mga pagsubok at mga kahirapan, magkakaroon po tayo ng masigit na matibay na pananampalataya. Colossians chapter 1 Sa Colossus po, sa chapter 1. Verse 24. Dito po sa verse 24. Verse 20. Chapter 1, verse 24. Babasahin ko po. Ngayon nagagalak ako sa aking mga pagtitiis, alang-alang sa inyo, at sa aking laman ay punipunan ko ang kakulangan sa mga paghihirap ni Kristo, alang-alang sa kanyang katawan na siyang iglesia. Yeah, here, I now rejoice in my sufferings for you. Yeah, even Apostle Paul, he said, he rejoiced in his sufferings for you. Opo, maging si Apostle Pablo, sinabi po niya, ngayon nagagalak ako sa aking mga pagtitiis, alang-alang sa inyo. 1 Thessalonians chapter 1 or so. Sa so, 1 Thessalonica din po, sa so chapter 1. verse 6 Dito po sa verse 6 1 Thessalonians chapter 1 verse 6 Una okay, tasahin basahin uh, po natin ng sabay-sabay 3 to 1 At kayo'y naging tagatulad sa amin at sa Panginoon na inyong tinanggap ang salita na sa matinding kapigatian na may kagalakan ng Espiritu Santo yeah. Thessalonian church the brethren also they experienced a lot of the trials and difficulties but there was the joy of the Holy Spirit. Kaya maging yung mga kapatiran po sa Iglesia na Thessalonica, sila rin po ay nakaranas ng mga pagsubok, ngunit, sila po ay, ngunit mayroon po silang kagalakan ng Espiritu Santo. Yeah, they received the real joy in their spirit through the salvation. Natanggap po nila yung tunay na kagalakan sa kanilang Espiritu nang matanggap po nila yung kaligtasan. So, <clears throat> uh, truly born again Christian, we can rejoice even uh, we are in the middle of the tribulation or difficulties. Kaya tayong mga tunay na born again Christian, maaari po tayong magalak sa gitna po ng mga kapigatian at ng mga kahirapan. Yeah. Truly born again Christian, when we walk with God, there will be the real joy and real happiness. Bilang mga tunay na born again Christian, kung tayo pa ilalakad na kasama ng Dios, meron pong tunay na kagalakan at kasiyahan. Awit 16 verse 11 sa Awit 16 sa verse 11 Okay Uh, with 16, verse 11, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Iyong ipinakita sa akin ang landas ng buhay, sa iyong harapan ay may kapuspusan ng kagalakan, sa iyong kanang kamay ay mga kasayahan magpakailanman. Yeah, you will show me the faith of life. In your presence is fullness of joy. Yeah, in your presence is fullness of joy. So Bible clearly says we can have a real joy from our God. Kaya malinaw po sinasabi ng Biblia na magkakaroon po tayo ng tunay na kagalakan mula po sa Diyos. Yeah, at your right hand, our pleasures forevermore, right? There will be the eternal the pleasure and eternal uh, joy. Sa iyong kanang kamay ay mga kasayahan magpakailanman, kaya merapong pong walang hanggang kagalakan. So, how can we get the real joy in our Christian life? Kaya paano ba tayo magkakaroon ng tunay na kagalakan sa ating buhay Kristiyano? Yeah, of course. When we have a good relationship with God, uh, we can experience the real joy in the spirit. Syempre po kapag meron po tayong maayos na relasyon sa Diyos, tayo po ay magkakaroon ng kagalakan sa espiritu. Awit 11 sa Awit 32 sa verse 11. Awit uh, 32, verse 11. Sa awit 32, dito po sa verse 11. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Magsaya kayo sa Panginoon at magala kayong matutuwid at sumigaw sa kagalakan kayong lahat na matutuwid sa puso. Yeah. He uh, be glad in the Lord and rejoice, you righteous. Yeah, be glad in the Lord. We can, uh, we can be rejoice. We can rejoice we in the Lord. Mari po tayong magalak sa ating Panginoon. So, truly born again Christian, when we have a right fellowship with God, there will be the real joy in our Christian life. Kaya bilang mga tunay na born again Christian, kung meron po tayong tamang relasyon sa Diyos, magkakaroon po tayo ng kagalakan sa ating buhay Kristiyano. And also, uh, in case of the truly born again Christian, when other Low souls, they are saved. There will be the real joy. At isa pa po, kapag sa kaso po ng mga bonagang Christian, kapag yung ibang mga kaluluwa po ay naligtas, mayroon pong tunay na kagalakan. Yeah. Luke chapter 15 verse 7 says, uh, When the one sinner repent his sin and return to the Lord, there will be more joy rather than 99 just person who does not need the repentance. Sinabi po sa Lucas, chapter 15, sa verse 7, kapag yung isang makasalanan ay nagsisi, magkakaroon ng masigit na kagalakan sa langit kaysa sa siyam na po siyam na taong matutuwid na hindi na nangangailangan na pagsisisi. For example, you want to evangelize your family members, yeah, your husband, or your wife, or your children. Halimbawa, na gusto mo pong ma-evangelize yung inyong mga kapamilya, yung inyong mga kaibigan o yung inyong pong mga anak. Yeah, of course, it's not easy to evangelize the family members. Syempre po hindi po madaling makapag-evangelize ng ating mga kapamilya. You need to pray huh, for your family continuously. Kailangan po ninyong patuloy na malalangin para po sa miyembro ng inyong pamilya. And when the time comes, you will invite them to attend the Bible seminar. At kapag dumating na po yung oras, imbitahin niyo po sila para sa Bible seminar. Yeah, if they attend the Bible seminar, yes, they will have a chance uh, to get the salvation kapag sila po'y mak makakadadalo sa Bible Seminar, sila po'y magkakaroon ng pagkakataon sa kaligtasan. When your family members are saved, you will be very happy. Kapag yung inyo pong mga kapamilya ay naligtas, kayo po ay masisiyahan. Yeah. As the Bible says, right? Uh, according to the Luke chapter 15, when the prodigal son returned to the Lord, yeah, there was a real joy to the father. Kaya ang ayon din po sa Lukas chapter 15 na yung alibogang anak nang siya, siya po ay nanumbalik sa Panginoon, nang siya po ay nanumbalik at siya, meron pong kagalakan mula sa kanyang ama. Why we have to evangelize many low souls? Bakit ba natin kinakailangan mag-evangelize ng mga maraming ng maraming ligaw na kaluluwa? Truly born again Christian, we are living for this purpose. Tayo mga tunay na born again Christian, tayo po ay nabubuhay para po sa layuning ito. Yeah. I shall not die, believe and will declare the works of God. Hindi ako mamamatay kundi mabubuhay at isasalaysay ang mga gawa ng Panginoon. Yeah, this is the reason why God saved us and then why we are living in this world as a born again Christian. Ito po yung dahilan kung bakit po tayo iniligtas ng Diyos at tayo po inabubuhay bilang mga born again Christian. Yeah, that's why as a truly born again Christian when we evangelize the low source and then if they really get the salvation there will be real joy and happiness. Kaya nga po, bilang mga born-again Christian, kapag tayo po'y nag-evangelize sa mga ligaw na kaluluwa at kapag natanggap po nila yung kaligtasan, meron po tayong tunay na kagalakan at kasiyahan. And uh, as a born-again Christian, when we have a fellowship with the brothers and sisters, there will, there will be the real joy in our Christian life. At bilang mga born-again Christian, kapag meron po tayong fellowship sa mga brothers and sisters, meron, meron pong kagalakan sa ating mga buhay. Awit 16, verse 3. Sa awit 16, sa verse 3. Awit 16, verse 3. Sa awit 16, sa verse 3. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Tungkol sa mga banal na nasa lupa, sila ang mararangal, sa kanila ako lubos na natutuwa. As for the saints who are on earth, they are excellent ones in whom it's all my delight. Yes. So when we have a fellowship with the brothers and sisters, there will be the real joy in our Christian life. Kaya kapag meron po tayong fellowship sa mga brothers and sisters, meron pong tunay na kagalakan sa ating pong mga buhay Kristiyano. If you look at Acts chapter 2, uh, in the all the churches, the brothers and sisters, they gathered daily, every day. Kaya kung titinan niyo po sa mga gawa chapter 2, yung mga sinaunang brothers and sisters, sila po ay palaging nagtitipon araw-araw. Yeah, they were breaking the bread and also had a fellowship. At sila po ay nagpuputol-putol ng tinapay at sila po ay nagsasama. Yeah. And then there was the also works of the, the works of God. Yeah, when they had a one mind and gathered together. At naroon din po yung, pag yung gawain po ng Diyos, yung pagkilos ng Diyos, kapag sila po yung merong isang isipan at nagsasama-sama. As a born-again Christian, yeah, when we attend the church in order to have a fellowship, we shall be very happy. Kaya bilang mga born-again Christian, kapag tayo po ay dumadali sa church, tayo po at kapag meron pong fellowship, tayo po ay masisiyahan. Awit 122. Sa Awit 122. verse 1. Dito po sa verse 1. Uh, 122, verse 1. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ako'y natuwa ng kanilang sabihin sa akin, tayo na sa bahay ng Panginoon. Yeah. I was glad when they said to me, let us go into the house of the Lord. Huh? So, what about our brothers and sisters? Are you really happy when you attend the church? Kaya paano naman po sa ating mga brothers and sisters, kayo po ba ay masaya kapag dumadalo po kayo sa church? Yeah, I believe many brothers and sisters, uh, they will be happy when they attend the church. Kaya ako po ay naniniwala na marami po sa mga brothers and sisters, sila po ay masaya kapag dumadalo po sila sa church. Yeah. If you are, if you have a normal Christian life, and then uh, If you are really, truly born-again Christian, you will love to have a fellowship with the brothers and sisters. Kaya kapag ikaw ay meron normal na buhay Kristiyano, kung ikaw ay tunay na born-again Christian, mahal mo po yung fellowship sa mga brothers and sisters. And there will be the real joy in your spirit when you attend the church, when you listen to the Word of God, when you have a fellowship with the brothers and sisters. At mayroon pong kagalakan sa iyong espiritu kapag ikaw po ay nakikinig ng salita ng Diyos at mayroong fellowship sa mga brothers at sisters. For example, uh, you are going to uh, travel some place with, the, with your friends. Kaya halimbawa, ikaw po ay maglalakbay sa ibang lugar kasama po yung mga kaibigan mo. Yeah, if you really like the traveling, uh, you will expect many kind of things. And then, you are willing to prepare many kind of things for the traveling. Kaya kung talaga kung nina, kung gusto mo kung ikaw po ay mag, maglalakbay na kasama po nila ikaw po ay aasa ng maraming bagay at maganda ka po ng maraming bagay para sa inyong paglalakbay. And you will not be late, right? At hindi at hindi ka po malilate. Because you expect oh if I visit there, yeah, I can enjoy this kind of things. Dahil umaasa ka po na kapag bumisita ka doon, masasaya na po sa ganitong mga bagay if you're really happy to have a fellowship with the brothers and sisters, and if you really desire to listen to the word of God, yeah, you will not be late, right? In the church. Kaya kung talagang ikaw po ay masaya sa, sa mga brothers and sisters at ikaw po ay nagnanais sa salita ng Diyos, hindi ka po malilate sa pag po ng church. Yeah. As the King David said, uh, yeah, Awit uh, 122, verse 1, I was glad when they said to me, Let us go into the house of the Lord. Gaya po na sinabi na Haring David sa awit 122 sa verse 1, Ako'y natuwa ng kanilang sabihin sa akin, tayo na sa bahay ng Panginoon. truly born again Christian, when we gather together, when we have a fellowship with the brothers and sisters, there will be real joy in our Christian life ang mga tunay na born again Christian, kapag tayo po ay nagsasama-sama at mayroong fellowship sa brothers and sisters, mayroong pong tunay na kagalakan sa ating buhay Kristiyano. Awit 133 verse 1 sa Awit 133 dito po sa verse 1. Awit 133 verse 1. Basahin po natin nang sabay-sabay. 3 2, 1. Narito, napakabuti at napakaligaya kapag ang magkakapatid ay sama-samang namumuhay na nagkakaisa. Yeah. Behold how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. Yeah. Especially uh, whenever we have a summer retreat or whenever we have a new year retreat, many brothers and sisters, they will gather together. In Lalo... the unity. Lalong lala na po, kapag mayroon po tayong summer retreat o new year retreat, marami po sa mga brothers and sisters, sila po yung nagkakaisa. Yeah, sometimes the lodging is uh, not comfortable and also the condition is not good. But although in the uh, not good condition, they are very happy. Why? They can listen to the word of God and they can have a fellowship with the brothers and sisters. Kahit na yung lodging po ay hindi po komportable at hindi po mabuti yung kondisyon, ngunit sila po ay nagagalak bakit po dahil sila po ay nakakapakinig na salita ng Diyos at nakikipag-fellowship sa mga brothers at sisters. Yeah. So, <clears throat> uh, when we truly born again Christian, when we have a fellowship with our brothers and sisters, they will be real joy. Kaya bilang mga tunay na born again Christian, kapag meron po tayong fellowship sa mga brothers and sisters, meron pong tunay na kagalakan. And of course, truly born again Christian, uh, when, uh, while we are meditating the word of God, there will be the real joy also. At syempre po, habang binubulay-bulay po natin yung salita po ng Diyos, meron din pong tunay na kagalakan. Uh, awit 119. Sa awit 119. Verse 70. Dito po sa verse 70. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ang puso nila ay matabang gaya ng sebo, ngunit ako'y natutuwa sa kautusan mo. Their heart is as fat as grease, but I delight in your law. If your physical body is uh, getting wet, uh, uh, gains the weight, it's not good, right? If you become fat. Kaya kapag yung physical mo pong katawan ay nagkakaroon po ng mas an uh, kapag ikaw po ay bumibigat, ikaw po ay tumataba, hindi po at uh, kapag mar, bumibigat po yung yung timbang, ikaw po ay tumataba. But their heart is fat, as fat as grease. Why? Through the word of God. Yeah. But I delight in your law. Ang puso nila ay matabang gaya ng sebo, ngunit ako ay natutuwa sa kautusan mo. Yes, our heart is filled with the word of God. Opo, yung ating puso ay pinupuno ng salita ng Diyos. Verse 77 dito po sa verse 77. Or so, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Dumating na was sa akin ang iyong habag upang ako'y mabuhay, sapagkat ang kautusan mo ay aking katiwaan. Here also, for you alone is my delight. Yes, the word of God is a delight to the born-again Christian. Opo, ang salita po ng Diyos ay katuwaan para sa mga born-again Christian. Yeah. Okay, so, truly born-again Christian uh, we should remember how can we get the real joy in our spirit. Kaya bilang mga born again Christian, dapat po nating alalahanin kung paano po tayo magkakaroon ng tunay na kagalakan sa espiritu. The people who belongs to this world, they are trying to be satisfied with the physical things and then material things. Yung mga tao pong nabibilang dito sa mundo, hinahanap po nila yung kasiyahan sa mga physical na mga bagay at material na mga bagay. But physical things and material things are just temporary. It will be disappeared. Ngunit ang physical po at material na mga bagay, ito po ay panandalian lamang, ito po ay naglalaho. We desire the eternal joy in the heaven. Ninanais po nating yung walang hanggang kagalakan doon po sa langit. Okay, let's look at one more verse. Hebrew chapter 11. Tingnan po natin yung isa pang verse sa Hebreo chapter 11. Hebrews chapter 11 from verse 24 to 26. Sa Hebreo, chapter 11, simula po verse 24 hanggang 26. Hebreus, chapter 11, from verse 25 to 26. Sa Hebreo po, chapter 11, simula po verse 25 hanggang 26. Okay, bas uh, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1 na pinili pa ang mapasama sa kaapihan ng bayan ng Diyos kaysa magkaroon ng pansamantalang kasiyahan ng kasalanan, kanyang itinuring na malaking kayamanan ang magdusa alang-alang kay Kristo kaysa sa mga kayamanan ng Ehipto sapagkat kanyang pinagtutuunan ng pansin ang gantimpala. Yes, Moses, he refused to be called the son of Pharaoh's daughter. Pharaoh's daughter the, means the prince, right? He had a very uh, great power as a prince, but he refused to be called the son of the Pharaoh's daughter. Kaya po yung pagiging prinsipe, meron po itong kapangyarihan, ngunit siya po ito maging tawaging anak ng anak na babae ni Faraon. Verse 25, choosing rather to suffer affliction with the people of God than to enjoy the passing pleasure of sins. At sa verse 25, na pinili pa ang mapasama sa kapihan ng bayan ng Diyos kaysa magkaroon ng pansamantalang kasiyahan ng kasalanan. Yeah, what we are enjoying this world, especially the material things and physical things, that, that is the passing pleasure of sin. Kaya po yung kaya po yung mga material na mga bagay na ating kinasisiyahan dito po sa mundo, yun po yung pansamantalang kasiyahan ng kasalanan. Yeah, sometimes uh, we need to choose to suffer for the gas colony kaya minsan po kailan po nating mas piliin yung para po sa kaliwalatian yung magdusa para sa kaliwalatian ng Diyos we will also experience some affliction because of the gospel mararanasan din po natin yung mga kahirapan dahil po sa helio. but we should remember this is just temporary kailangan dapat po natin tanda na ito po ay panandalian lamang we believe the promise of god that's why uh, <clears throat> although we experience this kind of trials and difficulties, we can overcome it. Tayo po ay naniniwala sa pangako ng Diyos, kaya nga kahit na meron po tayong maranasan po natin yung mga kahirapan, magagawa po natin itong mapagtagumpayan. Yeah. Okay, let's go back to Ecclesiastes chapter 2. Balikan po natin sa Ecclesiastes chapter 2. Verse 24. Dito po sa verse 24. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1 walang mabuti sa tao kundi ang kumain at uminom at magpakiligaya sa kanyang pinagpaguran nakita ko na ito man ay mula sa kamay ng Diyos yeah this also i saw was from the hand of God we should remember the Lord who can give us the real joy in our spirit dapat po natin tandaan, ang Panginoon na nagbibigay ng tunay na kagalakan sa ating espiritu. Truly born again Christian, although you are trying to get satisfaction or happiness from this world, yeah, we cannot be satisfied. Kaya bilang tunay na born again Christian, kung sinusubukan mong hanapin yung mga kasiyahan dito po sa mundo, hindi, pa, hindi po tayo masisiyahan. Only our Lord can give us real joy in our spirit. Tanging ang Panginoon lamang po ang makakapagbigay sa atin ng tunay na kagalakan sa ating espiritu. Yeah. So I really pray our brothers and sisters uh, will experience this real joy in your spirit through your Christian life. Kaya ako po ay nananalangin na lahat po ng mga brothers and sisters ay mararanasan po itong tunay na kagallakan sa inyong pong mga buhay Kristiyano. Okay, let's all pray. Tayo po lahat po ay manalangin. Holy and merciful our heavenly Father God, thank you for giving us uh, this chance to listen to your word. Banal at mahabagin namin Amang Diyos, maraming salamat po sa pagbibigay po sa amin ng pagkakataon na makapakinig po ng iyong salita. We know for the born again Christian, this world cannot give us the real joy. Alam po namin na bilang mga tunay na born again Christian, itapong mundo ay hindi makakapagbigay ng tunay na kagalakan. We believe our Lord only can give us a real joy in our spirit. Kami po ay naniniwala na yung Panginoon lamang po yung makakapagbigay sa amin na tunay na kagalakan sa Espiritu. Please give us more wisdom and a uh, spiritual strength through the word of God so that we can continue to serve the Lord and also to have a Christian life bakausap bigyan niyo po kami ng karunungan at espirituwal na kalakasan upang kami paay makapagpatuloy na maglingkod sa Panginoon sa aming mga buhay Kristiyano especially we are living in the end of age and our Lord Jesus Christ can coming is very near lalong-lalo lalo na po na kami po ay na sa katapusan ng panahon at napakalapit na po ng ikalawang pagdating ni Yeso Cristo. Let us have uh, the wisdom to discern this age and let us have a more sincere and faithful Christian life. Nawa kilalanin po namin yung panahon namin ngayon at magkaroonawa po kami ng masigit na tapat na buhay krisyano. Please protect all the brothers and sisters from the say, Satan's temptation. Pakusap, protektahan mo po ang lahat ng mga brothers and sisters mula po sa tukso ni Satanas. For the rest of the fellowship today, please be with us and guide us. Para po sa natitirang fellowship sa araw na ito, pakusap, samahan at gabayan po ninyo kami. In the name of our Lord Jesus Christ, we pray. Ito po yung aming dinadalangin sa pangalan po ng Panginoong Isokristo. Amen. Amen.